Mga ka-online, bago tayo mag-deliver, intro muna tayo. Good morning mga ka-online. Andito tayo ngayon sa may welcome arc ng Karamuan, Camarines Sur. So, magdi-deliver tayo sa barangay Pikal, Karamuan, Camarines Sur. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Pikal, Karamuan, Camarines Sur. Tara. Ayun mga ka-online, andito na tayo ngayon sa Pikal, Karamuan, Camarines Sur. Yung nasa likuran natin is yung Pikal Fisheries School. Pagkatapos natin mag-deliver mga ka-online, ikutin natin mamaya ano ba ang meron dito sa barangay Pikal, Karamuan, Camarines Sur. Tara, i-deliver muna natin. Andito tayo ngayon sa Pikal Boat Terminal. Ayun. Yung mga pumupunta sa ibang isla dito sa Karamuan, meron sila dito mga bangka na sakayan.
So, ayun mga ka-online, andito tayo ngayon sa harapan ng Bicol Elementary School. So, maya-maya, maghanap tayo ng pwede natin makainan para sa lunch natin kasi gutom na tayo eh.